What's up mga ka-Jujus? Good afternoon. Parang gagawin yung boses. Ang pag-uusapan natin ngayon is about sa option natin na ginagamit natin sa GoPro. So binapansin lang din kasi ako and sa YouTube natin iba yung quality ng ating video sa quality ng in-edit natin sa phone. So nakita ko lang nagano yung natin, yung bitrate natin sa YouTube, nag-pixelated. So yun, tinanong ko sa sarili ko na ilang beses, bakit nagkaganon? Bakit ganun? Ang labo ng video ko, ayoko nang ganun, ang pangit. Nagkaroon na rin ako ng konting research about sa YouTube din na yung sinasabi nila na codec about video na ginagamit ni YouTube. So yung codec natin is ABC, which is yung codec na sinasabi nila na pangit. So kailangan natin gawin yung Vp9. Yung Vp9 na kailangan natin makuha, yun yung codec na kailangan natin. Diba? Antindihan nyo ako. Ayun yung kailangan natin codec para mas maging malinaw, mas maging crispy yung ating mga videos. Yung settings ko sa GoPro 1080p and super wide. So 60 fps siya. Then naka Protune ako. Ang ginagamit nating Protune ngayon, yung white balance natin is 5500 or 5500. Yung EV consumption ba yun is -1. Then yung ISO limit natin is 800. Ayun yung ginagamit natin ngayon settings pag to make the story short, kung paano gawin maging Vp9 or ma-force natin yung Vp9 sa bawat videos natin sa YouTube is i-upload natin ang ating video ng 4K or 2K. Yun lang, napakasimple lang. Kunwari, ako gumagamit kasi ako ng KineMaster, so mobile lang yung ginagamit ko. Yung gagawin ko ngayon, i-upload ko siya through 4K para mas maging okay or ma-force natin yung Vp9 sa ating mga video. Bali, yun lang ginawa ko, napakasimple. Konting montage lang tayo kasi obviously dyan lang talaga ako pupunta sa market, hypermarket. Bibili lang ako ng extension. Yun, What we do here is go back.